ko na maintindihan na ka na. Ano yan? Kakain? Ano daw? Ah, bongga. Ano ba ito? Jingo. Hindi ko na alam ano nangyari dito. Wala man live ko. Shout out, Dai. Anong prutas? Shout out, Dai. Kumusta ka na, Dai? Bakit ba? May nakikita ka? Bakit nakaitim? Magpapatamsak lang ako ah. Teka lang, teka lang. Share. Ba't ganito? Teka lang. Birthday. Venice Music with tamsakan nyo to guys ha. Bakit ganito? Bakit hindi ko nakikita? Ang hirap naman ito. Ay, ito. Live chat. Kumusta ka na, Day? Dance in the dark. Bakit walang title ang live ko? Ano ba yan? Ay, ala, hindi ako pwede mag-live na sa work ako, oy. Zal vlog. Ay, hindi ako pwedeng mag-on cam. Tinry ko lang sa iPad. Zel vlog. Direct nga, close ka. Tinry ko lang. Pakitamsak naman yung nakapin, Zel vlog. Yung aming birthday celebrant na si Greta's Music. Team Beehive International Charity Program, helping people in needs. Marilyn K. official support from Team Beehive International. Thank you so much.
Ay, hindi na yan. Prutas na siya eh. Kakanta na lang ako ng ano, ng walang copyright. Okay, okay. I think of you. DJ Boy, wala nga picture yung iPad. Wala nga nakasave na picture. Anong picture nilagay ko?